Ngayong hapon mga kapatid, papunta po tayo ngayon sa Rainforest kasama yung aking mga pamangkin at aking mga anak. Kasama ko yung ang aking pinakamagandang auntie sa balat ng lupa, si Mrs. Gu, isang asyendera ng Dipolog. Tulog ba sa inyo? Mutia. Okay, samahan nyo kami papunta sa Rainforest ba yun, te? Yan. So, nandito na po tayo mga kapatid sa Rainforest. Dito po sa Pasig City po. Ayan. So, maging masaya po ito. First time po natin dito at yung mga bata. At samahan nyo kami po na maglakad dito. Meron silang nag-iisang ostrich dito. Ayun o, ostrich. Yan, meron po silang monkey dito. Ayun, monkey. Where are you going, monkey? This way. Monkey, come here. Yan, ito po yung unggoy nila at marami silang unggoy dyan sa loob. So dito po sa loob ng picnic grove nila ay meron po ding nagtitinda dito at pwede kayo makabili naman kung anong gusto nyo. Yan, merong ice po. Ayan, meron silang ice cream dito. Ito yung bagong ice cream ng bayan. Yan, mas marami ditong flavor po. Kain muna tayo ng ice cream muna. Palamig muna po tayo mga kapatid. Ito ay masarap po to. Ice. Yung pangalan ng ice cream bar na ito. At ano po ito, trending po ngayon. Ito yung bagong ice cream ng bayan. Frap talaga. What's your flavor? What's that, Mel? Delicious? Okay, you like it? Papa. Yes, Chichay. This is my Chichay. Love you. This is my Papa. Love you. Anong flavor sa'yo? Milk. Masarap ba? Papa. Sa'yo? Anong Crispy flavor? choco po. Masarap yan, di ba? Apo. Masarap yan. Yan po yung maze nila. Dito. Yan, pasok ka dyan. May entrance fee din. Yung maze nila. 10 pesos lang naman. Yan po yung amphitheater nila papunta. In flower fields, 10 pesos po yung entrance fee. Yan sa loob na yan. So dyan po yung butterfly house nila. 20 pesos or 30 pesos yung entrance fee. Hindi lang tayo papasok. Yun po yung adventure park nila. Yan po yung rates ng so, maraming mga dancer din dito, nagpa-practice sila. Ayan, kasi hindi mainit. So, mga kapatid, yun lang. So, medyo kakalungkot kasi yung ibang mga attraction dito sa loob ay wala na. Under renovation daw, like yung boating lagoon, tapos yung train. Yan. Yan yung gusto ko sanang i-try namin para sa mga bata. Mas ma-enjoy sila doon sa train, pero under renovation pa yan. So ito lang yun, Rainforest. So pasok kayo dito, free yung entrance sa loob ng park.
Pero yung mga attraction nila ay may mga kanyang bayad. So merong 10 pesos, may 20 pesos. Yan. So maganda sana kung nakasakay tayo sa train. So uwi na lang kami, mga kapatid. Bye-bye na. Say goodbye. Bye-bye.